Course, inform ko lang po kayo. So, I have, meron na po tayong tinatawag na 1K videos natin sa ating mga iba't ibang therapy, stroke patients, and others na mga naka-vlog dito. So, pwede na panoorin po. Just scroll na po tayo hanggang makita niyo po yung mga gusto po rin yung panoorin, ng mga cases na maaaring makatulong po sa ating mga stroke patients po natin. And then, bago po kayo yung itong aking vlog ay meron po akong verse. Siyempre, yung po ginagamit kong verse especially po ngayon is Exodus 15:26, "The Lord is my healer." Yung po ang ginagamit ko sa paggagamot ko, bukod po sa mga diskarte ko, sa mga tutulang ko, sa mga pinag-aralan ko po sa TESDA, sa Isarog, DOH license, dyan po sa reflexology. Ayan, so lahat po yan ay inaral ko, pinagsikapan ko, binuo ko po para po makatulong po tayo sa ating mga stroke patients for our speedy recovery. And then yung Mark 11:22, have faith in God. Siyempre kailangan may faith tayo kay Lord para gumaling tayo. Lahat ng ating ginagawa kailangan po natin ng faith. At Mark 11:24, whatever you ask in prayer, believe that you have received. Kailangan po pag tayo nanalangin sa Ama, maniwala ka, matatanggap mo ito. Siyempre yung ating Proverbs 3:5 and 6, yung trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. And po, siyempre, bago po natin matutunan yan, sabi nga sa Genesis verse 1, in the beginning, God created heaven and earth. Yan, ang Diyos po ang lumikha ng langit at lupa. Hindi po ginawa ng tao ang Diyos, kundi ang Diyos ang lumikha ng langit at lupa. Siyempre ang ating John 14:6, Jesus said, I am the way, the truth, and the life, but no one comes to the Father except through me. At yung John 3:16 is the heart of the Bible. Yan, ito po napakaganda yung. So God loved the world that He gave His only begotten Son, that those who believe in Him shall not perish, but have an everlasting life. Ayan, siyempre yung ating Matthew 5:9, blessed are the peacemaker because they are called the children of God. Ayan. So, kapag peacemaker ka, ay tinuturing ka na anak ng Diyos. Pero kapag hindi ka peacemaker, troublemaker ka, siyempre, automatic yan. Hindi ka tinuturing na anak ng Diyos. So, mapalad yung mga taong gumagawa ng kapayapaan sa kanilang kapwa. Kung may nag-aaway, may karapatan kang maging pacifier. So, see it lang that you are safe and secured. Nagbabari lang yan, aawat ka ba? No. Kailangan yan, safe and secured ka pa rin. Pero sa tulong at biyaya ng Diyos, sabi nga ay, mapalad si Mang Kepeng at mapalad yung mga taong hinahawakan niya because I always pray for them. I always, everyday pray for them. Pinagpipray ko po sila mga kapatid. Pinagpipray ko po sila na gumaling sila. So lahat po yan sa tulong at awa ng Diyos. Kasi napakaganda po ng tumutulong sa kapwa at nagpapagaling po ng mga stroke patients. Especially po kung magta-travel ka pa nga, BBI ka pa, good pa ka na. So lahat po yan nakakapagod. Mas maganda pupunta nga ni Mang Kepeng. Siyempre pag malayo ka, iba na sa kanyan. Jet plane na yan para mas mabilis. Hindi na po motorihan, masyadong malayo. So gagamit tayo ng mga sasakyan na kakalob sa atin ng Diyos para ma-reach out ko kayo. So tandaan niyo po ito, walang perfectong tao. Pero meron tayong karapatang magpasalamat, magpuri sa Diyos araw at gabi. Yan po ang ating dapat pong gawin. So again, nagpapasalamat po ako sa aking mga pasyente na sila nagpipermit to vlog them para makita ng ating mga stroke patients, ating mga subscribers lagi sa mga nanonood kung paano natin pinapagaling, pinagtsatsagaan through program. Ginagawa ko yung program na yan para po sa ating mga stroke patients. Depende po yan, case to case po yan, hindi po yan basta-basta kasi meron tayong mild stroke, 2-time stroke, malambat ng stroke, especially mga paralyzed na matagal na hindi naniniwala sa therapy, hindi naniniwala sa mga hilot. Ito na po ngayon, maniwala na kayo sapagkat marami nang gumaling dito. Okay? So hanggang sa muli po, again, shout out also. Ito po ng aking, kaya po nag-vlog, siyempre yung lolo ko po na manggagamot sa May Kidlating. Ito po yung talaga pinastorya nito, si Apo Mi yung salak sa May Kidlating Sentro. Siya po talaga ang ugat-ugat ng panghihilot. No? Nung bata pa ako, nakikita ko nanghihilot to siyempre nabibigyan tayo ng talento ng lolo ko. So pinagbunyi ko po ito, pinag-ibayo ko sa pamamagitan ng pag-aaral ng massage therapy, NC2, Hilot and Wellness, NC2 sa TESDA, massage therapy sa Pines International Makati, aking pong reflexology, yan, inaral ko po yan sa Malabon, yung reflexology, ibang modality po yan, at lisensya po ako sa DOH license sa Isarog. Yan po, ang mentor ko po yan, yung aking lahat po ng mga batch ko sa Isarog, ni Modernong Mang Kepeng sa inyo lahat, shout out. Yan po ang aking mga pinag-aralan, pero wala pong kwenta lahat yan. Importante po ang alin po, faith in God.
Yun po ang ating importante. Kung bakit ako nagpapagaling, kung bakit lumalakad sila, kung bakit sila gumagaling, kasi may tiwala po ako sa Diyos na buhay na may gawa ng langit at lupa. Okay? So lahat po ng kumakalaban sa akin, kawawa naman kayo, kasi si Lord ang hampas sa inyo. Kasi bakit yung kakalabanan si Madero yung mga kepeng? Simpleng tao lang po yan. Nagsisikap, nagtsatsaga. At ang una po, tumutulong po sa mga stroke patients po natin. Okay? Kung po sa inyo, manood kayo, mag-like and share kayo ng aking vlog. Sa akin lang ng kapatid ko, mula kay Ate Julie sa kanyang pamilya, sa Ate Julie sa iyong pamilya, shout out. Kay Kuya Bobo, kay Ate Milet, Kuya sa Bandakaki sa iyong pamilya, shout out. Kay Kuya Boboy sa iyong pamilya, shout out. Kay Kuya Noel sa iyong pamilya, shout out. Kay Jingjing sa iyong pamilya, shout out. Janet sa iyong boyfriend, shout out. Siyempre sa aking lahat ng mga anakis ko, sa mga po ko, shout out. At sa lahat ng mga pasyente ko, mga kaibigan ko, shout out. At siyempre, yung taong nagmamalasakit sa atin, sa lahat ng nagmamalasakit sa akin at tumutulong sa mga suporta, shout out. And siyempre, special someone, shout out. Alam mo na kung sino ka. Shout out. Nawa ay gamitin ka ng Lord, magpakatibay ka, iiwas ka sa anumang kapahamakan. And again, thank you. Meron po tayong 1K videos. Kayo po ay mag-enjoy ng panoorin at hanapin niyo po yung mga gusto yung panoorin ng mga cases na makakatulong po sa inyo. Hanggang sa muli po. God bless. Please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Moderno Mga Kepeng to, TST, Travel, Stroke Therapy. God bless po.